sa gabi. Masaya't magkatabi. Pangilan na yan. Hindi ka. Ready? Lights, camera, action. Magkasuyo. Mamaya nasan yan, upload na yan. Kasi sa YouTube na ito mamaya. Masarap magkatabi. Masaya. Pwede na rin. May sense naman. Masarap magkatabi. Ginago mo ang lyrics. Ano yung last? Magkayakap sa buong. Magkayakap sa buong magdamag. Mamaya search natin yung kanta. Ano yung ganun? Well, yung ginagawa mo nila. Alam mo yan, ha? Uploaded na yan mamaya. Marami ng likers yan mamaya. Oras na lumabas yan, at saka marami nag-comment. I-share ko yan. Share ko sa lahat. Sabi ng pinsan ko sa Hong Kong, ate, kailangan bang maghawak sa gripo, saka mag-ganon? Kailangan nakapost. Kailangan naka-post. Sinawak lang ng gripo, post agad. May patingin.